mamshi, good morning. Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay ginisang bagoong. So ito yung bagoong mga mamshi ha. Ayan. Tsaka yung tomato, garlic, onion, tsaka yung sili. Ayan. Tsaka yung konting taba. Ayan. So umpisahan na natin mga mamshi ha. So, ayan mga mamshi, nagpainit na tayo ng kawali. So, lalagyan na natin siya ng mantika. Ayan. So, ilalagyan na natin yung bawang. Lalagyan na natin mga mamshi yung
So, ayan mga mamshi, ready to serve na yan. Ulam na pampagana mga mamshi. Ayan. So, ayan na mga mamshi, ang ginisang hipon o alamang. So yummy.